Huwag niyong hututan ang mga foreigner kasi nakakahiya. Hi everyone, this is LeeAnne and welcome back to my channel. Ako po ang lakwachera teacher ng Thailand. Ngayon ay mag-react tayo doon kay Kathlyn na 20 years old na nakapag-asawa ng Canadian, yung sa Raffy Tulfo. Kung alam nyo ba? Kung alam nyo, yung sa Raffy Tulfo, kasi nanonood din ako ng Raffy Tulfo. Minsan lang nga ako nag-react. Pero ngayon, gusto kong mag-react doon sa episode na yon. Doon na tayo mag-react sa part 2 kasi parang yun na yung part 2 nag-face to face sila, nagkikita-kita sila ni Mr. Brown at si Kathlyn. Okay, so ayun, panoorin muna natin ha. Sige. Yung area ko pala ay yung scene na si Mr. Tulfo at saka yung si Kathlyn at saka si Mr. Brown at saka yung mama niya nag-uusap doon sa room, hindi doon sa studio. So ngayon, let's start. What you're doing to him right now? Hindi ka daw konsensya? Konsensya pa ako doon. I'll tell you, may kasabihan na, don't do unto others what you don't want others to do unto you. Tama. Don't do to others what you don't want others do unto you. Naniniwala ko dyan kasi sa kahit hindi sa ganitong sitwasyon, kahit sa ibang sitwasyon, in all things, I said, so if you don't want others do something bad to you, don't do it to them as well. Because ang buhay ay parang parang isang wheel na nag-iikot-ikot lang, at saka kung anong nangyayari ngayon, yung wheels babalik yan sa iyo. At saka it's like a boomerang, a boomerang, pag itapon mo babalik sa iyo. So yun lang, easy. Life rule is very easy. Do not do to others what you don't want others do unto you. Tama si Mr. Raffy Tulfo. So meaning, ginawa mo to sa kanya, balang araw gagawin din to sa iyo. Malaking kapihan ginawa mo sa kanya. Iniwan-iwan mo siya, binabastos mo siya, nagsisinungaling ka, tapos sumama ka kay Irene. Does he deserve this? Yes. Why? Ay, tinanong nga siya ni Raffy, ni Mr. Raffy na does he deserve this? Yung minimin niya yung si Mr. Brown. At yung sagot ni Kathlyn is, yes. Hala, grabe naman kakapal nitong babae na ito. Si Mr. Brown pa yung deserve na nangyari. Na parang parang sinasabi niya na deserve ni Mr. Brown na maloko siya ni Kathlyn. Sa lahat ng mga pangyayari. What did he do to you? Parang kinukulong po ako. Parang aso nga nasa cage. Kung kinukulong ka niya parang aso sa cage, bakit ka nakatakas? Ba't mo siya naiwan habang siya ay nagsha-shower? Control po. Sinabi po niya kasi sa mama ko na bantayan ako, bantay sarado. Kahit sa kapitbahay, magagalit. Because you're already a married person. As a married person, you have to behave like a married person. Meaning, gone are the days na you have to do whatever you want. Go out with friends all night long, celebrate. You can't do that anymore. I can tell here, guys, na si Kathlyn ay still very young. She's 20 or 21? She's 21 years old. Oh, 20 years old. She's 20 years old. At saka, yung isip niya pa siguro, parang gusto ko pang kumala, ganyan. At saka, whereas yung husband niya is 71. 71. Yung gap pala nila is 51 years. Yung si Mr. Brown is seryoso na siya. Pero itong si Kathlyn, yung yung pag-iisip niya ay pa talaga. Or as a married woman. We went and took a seminar before we got married, and a lot of it was, there was English and Filipino mixed. I didn't understand a lot of it. And at the end of it, the lady came out and she gave us our paper, said we passed, and she asked me,
did you understand any of this? And I said, yes. I was married 52 years, raised 6 kids. I got 17 grandchildren, Okay. 7 great-grandchildren, and 3 foster kids. I know all about being married and looking after kids Okay. and how to treat a wife. Okay. I was married 52 years before my wife passed away. 52 Did you say years. anything? No? Not After too that? much, but not that I can remember. But anyway, I told her I'd treat her good, maybe too good. I'd been told by a lot of people I spoiled her. Ni-spoiled ka niya pala. Trinato ka niya parang prinsesa. Sorry hindi kita kakampihan dito. Kampi ako sa mga babae, especially pag inaapi ng mga mister. Pero this time, hindi ikaw inapi rito. Ito ang inaapi mo. Yung sinasabi mong kinukulong ka niya, that's far from the truth because maraming beses ka nakakatakas-takas. Kasi kung nasa cage ka, hindi ka makakatakas. Naliligo siya, you're free to go. Sumasama ka, nagpapapicture-picture pa kayo kasama Naawa ako kay Mr. si Brown. Irene. That's freedom. So again, you're lying. Is in the sneakers you asked for? She wanted a pair of Sneakers. Said they're expensive. Is this the stickers that you No. bought for her? She said they're at home. Okay. Who bought the stickers for her? I don't know. Sino bumili niyan? Probably Irene. Or maybe she bought them with the money I give her. To pay the Ay, water siya bill and the mo to ba? light bill and the food. Kasi Ay, Irene yung bumili sumagot niyan. kung sino bumili ng sneakers. Maybe it's her boyfriend who bought them for her. I don't know. Wala kang future kay Irene. With Ito na. him, you have a bright future. Maraming mga taong gustong pumunta ng Canada. Maraming mga Pilipino nagkakandara pa na makapagpunta ng Canada. Even while we speak, maraming nakapila dyan sa Canadian Embassy dahil gusto makapunta ng Canada. Kasi maganda Ito, ang buhay sa Mr. Canada. Tulfo. Maganda ang environment doon. Mataas yung sweldo. In fact, may mga Pilipino na from the US nagmamigrate sa Canada kasi yung trend is maraming taong pumupunta sa Canada dahil maraming trabaho. Malaki ang mga sweldo. Now, ito ino-offer niya na sa iyo in a silver platter. Alam mo sabihin in a silver platter, walang kapagod-pagod. Nandyan na, it's all yours for the taking. Pipitasin mo na lang. Bibigyan kanya ng papeles sa pamagitan ng marriage ninyo. Pagdating mo sa Canada, makapagtrabaho ka na, makapagsimula ka ng magandang buhay, tahimik na buhay. Magkakaroon ka ng sarili mong bahay, sarili mong kotse, magkaroon ka ng disenteng trabaho, maraming magagandang mangyayari sa iyo sa Canada. Naintindihan mo ako? Opo. Kay Irene, Very walang good, mangyayari sa iyo. naintindihan mo. Problema lang, hirap sa buhay. Totoo yan. Hindi ko sinisiraan si Irene. Think about that. So, pwede mo naman siguro matutunan siyang mahalin. Ano bang plano mo sa future mo? Ano nakikita mo sa sarili mo 5 years from now? Honestly, gusto ko yung buo yung pamilya namin walang problema. You can make it in Canada. Pwede mo naman ipetisyon nanay mo na para makapunta rin sila kung gusto mo talagang buong pamilya. I wanted to stay here, not in Canada. Ay, nakapag-decide na talaga si Kathlyn. I wanted to stay here, not in Canada. Gusto niya talaga sa ano. Pero feeling ko, pag naging ano lang ito si Mr. Brown, pag younger lang ito, hindi ganun katanda lang ito si Mr. Brown, feeling ko si Kathlyn, sasama yan siya. Pero ang problema kasi, mas matanda talaga si Mr. Brown ng kaya siguro iniisip niya na ayaw niya. Aywan lang. Ano kaya feeling ni Kathlyn? Umiyak si Mr. Brown, naawa ako. Ay, nag-hug sila pa. May last hug pa.
So, Mr. Brown, I think this is the end of the line. I can only do so. So, ayun nga guys. Nakapag-decide na talaga si Kathlyn na ayaw niya ng sumama kay Mr. Brown. So yun, natapos na, naawa ako kay Mr. Brown. Kasi si Mr. Brown, totoo talaga, very honest sa feelings niya na gusto niya pang makasama si Kathlyn. At saka, mayroon na siyang naibigay doon sa kay Kathlyn. At saka for him, it doesn't matter kung ano yung naibigay niyang pera kay Kathlyn. Ang gusto niya lang talaga is makasama yung bata, makasama yung si Kathlyn. Kasi kasal na pala sila. Bakit hindi tumuto si Kathlyn nung hindi pa sila kasal? At isa pa, bakit siya nanghihingi ng pera dun sa lalaki, dun kay Mr. Brown, kung hindi niya naman pala mahal si Mr. Brown? So, Kathlyn, at sa mga kagaya ni Kathlyn, huwag niyong ulitin yon. Huwag niyong hututan ang mga foreigner. Kasi nakakahiya. Nakakahiya tayong mga Pilipino. Yung mga Pilipinong maayos, mababait, at hindi manuloko, ay nagiging manuloko na rin ng dahil sa inyo. Kasi kapag mga ganyang mga pangyayari, parang nilalahat na ng mga foreigners. Sabi na, huwag kayong mga kasi yung mga Filipina, yung mga Pinay. So, pag sinasabing yung mga Pinay, meaning lahat ng Pilipina, lahat ng mga babae sa Pilipinas na yun, yung mga Pinay. Okay, sino bang mga Pinay? Ito yung mga babae sa Pilipinas. Yun, di ba? So, kaya, huwag nyo naman gawin yun. Nakakahiya. Maawa naman kayo dun sa mga taong niloloko ninyo. Hindi ganyan. Kaya, maghanap buhay kayo ng matino. Kung gusto nyo ng pera, maghanap kayo ng trabaho. Diba, Kathlyn? Huwag kang mahingi-hingi doon sa mga foreigner kung hindi mo naman talaga totoong mahal. Galit ako. Ngayon, sa mga foreigner naman na kagaya ni Mr. Brown, huwag kayong magpauto. Dapat, hindi kayo basta-basta mayiniwala. O paano nila ito maintindihan? Tagalog pala to. English pala sila. Eh, wag na nga. Kasi hindi naman pala ako marunong English. To all foreigners who are looking for a Filipina wife, make sure that that Filipina love you honestly, not that they love your money only. Okay? So, you have to make sure before giving them some financial help, some financial help or some gifts. Make sure that that lady or that Filipina girl loves you so much or loves you honestly, because minsan sasabihin lang nila na, because sometimes, I'm sorry, I speak Tagalog, because sometimes they will say na they love you so that you will shower them with gifts, with expensive stuff, with money and everything. Kaya you have to also think, be smart, or if a Filipino girl is smart, outsmart them, diba? So, that's all. That's it, guys. Hope you will come back for my next video.